Asan yung flash? Ayan, may flash na. So, guys, pupunta po kami dito sa loob. Yan, oh. Ayan, guys. Gagi, pupunta kami dito. Ay, bisa mo. So, ito, nakapasok na po kami. Putang ina. Ano, Matthew? Kagyan yun. Manok. Manukan nga eh. Kulukot yung... Asan? So, andito na po kami, guys. Dito na po kami. Fuck. So, andito po kami ngayon. Oy, maputik dyan. Mag-ingat kayo. Ito, may stick. Uy, may patusok. O, JP. Pag may ahas, ah. Oh, huwag na. Paklawin ko na lang. Hey, guys. Andito po kami ngayon. Walang bola dito. Tara. So, Uy, Matthew dito. naghahanap po kasi kami ng bola. Kasi itong lalaking yan, napapunta dito. Hindi ko alam kung na-shoot dito hindi. Oh, tapos tara na, uwi na ako sa inyo. Wala naman dito. Wala, may multo. Gogi. Nagtatakutan lang tayo. Para pagtatao. So, ayun. Nakalabas po kami. Naligtas. Matapos naman si. Lobal na cellphone ko. Ako di ako tatumito. Takot ako